Bilog ang mundo. Ang taong binabasura mo ngayon, baka kakailanganin mo bukas. Totoo yan, hindi lang sa kasabihan. Yung taong minamaliit mo, ini-ignore mo, o tinatapon mo ngayon, pwedeng siya rin ang maging mahalaga sa'yo balang araw. Hindi natin hawak ang takbo ng panahon. Ang dating nasa baba, bukas siya na ang nasa taas. Kung paano ka makitungo sa tao ngayon, yan din ang aanihin mo sa tamang panahon. Hindi man agad, pero siguradong darating. Ang respeto, kabutihan at malasakit, hindi nasasayang. Parang binhiyan na tutubo kapag oras na. Sa huli, ang reputasyon mo bilang tao ang mananatili, hindi ang yaman, hindi ang status. Kaya mag-ingat sa pakikitungo. Hindi mo alam kung sino ang makakasalubong mo ulit sa hinaharap at kung anong papel nila sa buhay mo pagdating ng araw.